Minsan. Ayos na.
kwarta. Tatara. Kasi kaya yan dati di ata nakurang di palay dyan. So ang kapitan dyan na ang awat yung yun. Si anak na, pada di panaskan ya. Jewa. Parang kayak
shop, mekaniko. Lampu, Kitab, the drive. drive pala. Si Manay, si Idi. Dapat. Drive pala. Oo, ano kayo talaga yan. Lakay mo rin yung baro. Pati yung nang nilan doon yan. Masama yun na. Malasan. Anak mo na malasan. Nag-wait nga talaga ng bigla niya dito. Na 13 minutes lang. From Wangal, Jay. Ano tayo ito yun? Lolo Santos is Lola Teresa.
konti pangacita ni asokot ore. Konti alit tagabutot ura ore. Hindi ka celebration ni Kapme. Oo, ano din ako. Ito may 20 alas 50. Ano ba ilang taon? Para hindi talagang Hanggang di na. hanggang dinner niya. Start here, oh. Going down. Oh.
welcome to Banengbeng, the house of Lolo and Lola.